Hello. First time ko maglakad na sa loob ng ano ano ba yan? Pandemic dito sa Tulay. Kasi bawal daw ang angkas kahit mag-asawa. Kaya maglakad na lang. Lang ako para bibili ako ng ano grocery. Nauna na yung sinasakyan mo. Maambon pa naman, my God. Diyos ko, haba-haba ng tulay ng Bunton. Lalakarin ko. Kaysa mag-penalty ako ng 3,000. Wala kang awa! Titiis ka. Ito mo, lalakad ko. Ilang kilometro to eh. My God. Ang katao-tao. Napapala lang. Kasi nakamotor lang kami. Pag 4-wheel, okay daw. Patawarin ako. Maambon pa naman. Tingnan mo, ambon. Tapos ang bibilis pa ng mga sasakyan. Akala ko ECQ ang daming sasakyan. Patrol. Ay, salamat. My God. Patrol kasi bawal ulihin ka. 3,000 di grocery ko na lang pagkain. See you guys, balikan kayo. Ito naglalakad ako. Galing ko ng bangko. Malinis ang kalsada. Sa 29 pa kami matapos na lockdown. Sana hindi na ma-extend. Lumabas lang ako para mag-grocery. Santa Monterey. Lumabas ang Monterey. Guys, sobrang linis. Guys, nandito ko sa SM downtown Tagigaraw. Tingnan mo, market lang ako dito para ihi. Wala, sarado. Pagkain lang ako. Kaya lang panda lang through delivery. Ang hirap, naglalakad ako na yun ng CR. Kasi maglalakad din ako papunta doon sa Tulay. Walang biyahe. Abangan ako ng asawa ko doon. My God, ang hirap. Nakakahinga, bilang katausan ko. Tahimik, sa baba. Pero may papuso na, Tuloy ang Valentine. Meanwhile, Sora ko, guys. Kasi umaambon CR. CR ako sa baba. Isa lang ang CR ang open. Wow! May papuso na sila. Papuso. Tuloy ang Valentine kahit may pandemic. Wow! Tahimik. Uy! Ghost Mall. Makakaihi na ako sa kanina po. Diyos ko Lord. Hirap. CR tayo, guys. Lumabas lang ako sa bahay namin kasi walang pagkain. 15 minutes later. Saan na natin maglakad? Ilang kilometro ito? Hindi ko alam ang puro sasakyan. Lakad-lakad tayo. Nagugutom pa naman ako. Hindi ako nakabili ng pagkain. Ginawa ko. Maglakad.
asawa ko nauna na, dinala niya yung grocery ko. Tapos salubungin na lang niya ako dun sa may tulay. Pero nakakapagod. Ay. Hayaan mo na. Basta ano, nakabili tayo ng pagkain. Diyos ko Lord, may extend pa kami hanggang February 3 yata. Yung likuran ko. Eskwelahan ng ano, West Central, Tagigaraw. Ay, diyan na lang tayo. Mamaya, i-update ko tayo. 1 hour later. Hello guys. Kain tayo. Kararating ko. Pagdating ko, nagluto pa. Tapos, ikaw nakakain. Nagutom ako, kalalakad ng pagkalayo-layo. Buisit na. Bawal lang back ride. Pero may nakita akong nag-back ride. The next day. Guys, pangalawang araw na paglalakad. My God, walang angkas-angkas. Eh, may online ako, kaya ito, sacrifice. Ando na yung anak ko, pinauna ko para siya na lang ang sasalubungin. My God! Bawal ang angkas. Kahit sabi mo asawa mo, bawal ang angkas. Magkasama naman kami sa bahay. Katawa rin na buhay. Yung mga naglalakad, ayan. Pabilisan ang lakad nito. Maaga pa naman. Hindi ko alam anong katwiran. Bawal lang nakaangkas sa motor. Ganda ng araw. Ganda ng panahon. Pero nakakatakot tumingin ka sa ibaba, nakakalula. Wala pa ako sa gitna. My God. Nakakatakot. Ay, nakarating doon sa finish line. My God, ang lang. Nakarating din ako.